Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang araw ding iyon, ang dalawa sa mga alagad ay patungo sa isang nayong tinatawag na Emmaus. May 11 kilometro ang layo sa Jerusalem. Pinag-uusapan nila ang mga pangyayari, samantalang nag-uusap sila at nagtatanungan, lumapit si Jesus at nakisabay sa kanila. Siya'y nakita nila, ngunit hindi nakilala agad. Tinanong sila ni Jesus, "Ano ba ang pinag-uusapan ninyo?" At tumigil silang nalulumbay. Sinabi ng isa na ang ngalay Cleopas, "Kayo lamang po yata ang dayuhan sa Jerusalem na hindi nakaalam sa mga bagay na katatapos pa lamang nangyari roon." "Anong mga bagay?" tanong niya, at sumagot sila. "Tungkol kay Jesus na taga Nazaret, isang propetang makapangyarihan sa gawa at salita, maging sa harapan ng Diyos at ng mga tao. Isinakdal siya ng aming mga punong saserdote at mga pinuno upang mahatulang mamatay at siya'y ipinako sa krus. Siya pa naman ang inaasahan naming magpapalaya sa Israel. Hindi lamang iyan, 3 araw na ngayon mula nang mangyari ito. Nagbigla kami sa ibinalita ng ilan sa mga babaeng kasamahan namin. Maagang maaga raw silang nagpunta sa libingan at di nila natagpuan ang kanyang bangkay. Nagbalik sila at ang sabi, nakakita raw sila ng isang pangitain, mga anghel na nagsabing buhay si Jesus. Pumunta rin sa libingan ang ilan sa mga kasama namin at gayon nga ang natagpuan nila, ngunit hindi nila nakita si Jesus." Sinabi sa kanila ni Jesus, "Kaya hangal ninyo. Ano't hindi ninyo mapaniwalaan ang lahat ng sinabi ng mga propeta? Hindi ba't ang Mesiyas ay kailangang magbata ng lahat ng ito bago niya kamtan ang kanyang marangal na katayuan?" At ipinaliwanag sa kanila ni Jesus ang lahat ng nasasaad sa kasulatan tungkol sa kanyang sarili, simula sa mga aklat ni Moises hanggang sa sinulat ng mga propeta. Malapit na sila sa nayong kanilang patutunguhan at si Jesus ay waring magpapatuloy pa ng lakad. Ngunit siya ay pinakapigil-pigil nila. "Tumuloy na po kayo rito sa amin," anila, "sapagkat palubog na ang araw at dumidilim na." Kaya't sumama nga siya sa kanila. Nang siya ay kasalo na nila sa hapag, dumampot siya ng tinapay at nagpasalamat sa Diyos. Saka pinaghati-hati at ibinigay sa kanila. Nabuksan ang kanilang paningin at nakilala nila si Jesus. Subalit ito'y biglang nawala at nawika nila. Kaya pala gayon ang pakiramdam natin habang tayo'y kinakausap sa daan at ipinapaliwanag sa atin ang mga kasulatan. Nooy din tumindig sila at nagbalik sa Jerusalem. Naratna nilang nagkakatipon ang 11 at ang ibang mga kasama nila na nag-uusap-usap. Muli ngang nabuhay ang Panginoon, napakita kay Simon, at isinalaysay naman ng dalawa ang nangyari sa daan at kung paano nila silang nakilala ng paghati-hatiin niya ang tinapay. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Minsan na tayong naligaw, ngunit patuloy na nakababalik pa rin. Sa muli po ay Happy Easter pa rin sa inyong lahat. Happy Easter po. Siguro lahat naman ay nakakaranas ng maligaw na tipong may gustong kang lugar na puntahan pero paikot-ikot at naliligaw pa rin. Kahit meron ng mga navigation tools sa cellphone ngayon na dapat ay nagpapabilis na mahanap ang pupuntahan pero ay naliligaw pa rin. Meron ding mga bahagi ng buhay natin na tila ba ay naliligaw tayo kung ano ang gustong gawin o ano ang dapat mangyari sa buhay. At kapag tayo ay naliligaw,
minsan mahirap magkaroon ng kapayapaan sa ating isipan. At sa ating ebanghelyo ngayon, alam nila ang pupuntahang Emmaus, pero ang kanilang isipan at damdamin ay naliligaw. Naliligaw sa mga pangyayari, sa pagpapakasakit, pagkamatay, at muling pagkabuhay ni Jesus. Ang dalawang alagad na ito ay tiyak na matagal at malalim na din ang kanilang pinagsamahan kay Jesus. Dahil ganun na lamang ang kanilang pagkalito at pagkaligaw sa lahat ng mga nangyayari. Gusto nilang unawain ang lahat, pero hindi ito maabot ng kanilang isipan. Sa pagkakataon na sila ay naliligaw, si Jesus mismo ang nag-abang at sumabay sa kanila. Muling ipinaalala sa kanila ang mga dapat maganap at sila ay hinatian ng tinapay na nagpapaalala kung paanong ang Panginoon ay patuloy na mananatili sa kanila at ibibigay ang kanyang sarili para sa atin. Sa kanilang pagkaligaw, muli silang sinamahan ng Panginoon. Sa kanilang pangungulila, muling pinaalab ang kanilang mga damdamin. Kaya mismong nabanggit nila, kaya pala, gayon ang pakiramdam natin habang tayo'y kinakausap sa daan at ipinapaliwanag ang mga kasulatan. We can resonate with the disciples. We too may walk in the wrong direction, burdened by pain and despair, but Jesus meets us in this moment. Sinasalubong tayo ng Diyos sa ating pagkalito at pagkaligaw sa buhay. Tayo ay kanyang sinasamahan, hindi para bigyan ng agarang tulong sa ating mga nararamdaman, kundi dahan-dahan niya tayong tinuturuan na magkaroon ng pagkaunawa sa bawat pagkakataon. Jesus encounters us in our current state, offering not instant solutions, but steady friendship and patient companionship, encountering us or encouraging us to share in His hope and to find peace. Kung tayo man ay naliligaw, sana ay muli tayong makatagpo sa Panginoon, makarating sa ating patutunguhan at muling mag-alab ang ating mga damdamin. At sana patuloy nating patuloyin ang Panginoong muling nabuhay sa ating paglalakbay, sa ating daan ng buhay. Stay with us, Lord. Tumuloy na po kayo rito sa aming buhay. Minsan na tayong naligaw, ngunit patuloy na makababalik at masusumpungan ng ating muling Panginoong nabuhay. Amen.